Kamusta mga ka-travel? Narito muli tayo para sa isang pagsaliksik, tungkol sa isang lungsod dito sa Maynila. Pero bago ang lahat, humihingi ako ng paumanhin sa aking matagal na pagliban. Ating puntahan ang mga ilang lugar na makasaysayan dito sa lungsod ng Malabon. Inaanyayahan ko na rin kayo na mag-subscribe sa aking channel, at pindutin na rin ang notification bell, para updated kayo sa mga bago kong ilalabas. Tara mga ka-travel, sabay-sabay nating panoorin ang kwento ng Malabon. Ang lungsod ng Malabon ay isang mataas na klase na urbanisado na lungsod sa National Capital Region ng Pilipinas. Ayon sa census noong 2020, mayroon itong populasyon na 380,522 katao. Isa sa mga may pinakamakapal na populasyon. Ito ay may kabuuang sukat ng lupain na 15.96 km². Orihinal na tinatawag na tambobong, isang rural na Tagalog na salita para sa kamalig, at itinatag bilang isang bisita o nayon ng tondo ng mga Augustinian noong ika-21 ng Mayo taong 1579. Ang lungsod ay gumanap ng isang mahalagang papel sa ekonomiya noong huling bahagi ng ika-19 na siglo, sa pagtatatag ng kumpanya ng tabako ng La Princesa Tabacalera, na matatagpuan sa Barangay Hulo, noong 1851, at ang Malabon Sugar Company sa Tanza Botas, noong 1878. Ito'y pinamunuan ng unang alkalde ng Malabon, na si Don Agustin Salamante, isang mestisong Espanyol, na nagmula sa Cavite. At ang unang Pilipinong alkalde naman, ay si Don Vicente P. Villonco, ito ay noong 1899 sa pagsisimula ng rehimeng Amerikano. Dahil sa mababa at patag na kalupaan nito, ay nagiging prone ito sa madalas na pagbaha, lalo na sa panahon ng high tide, malakas na pag-ulan at kapag umapaw ang ilog at dam. Ang mga baha ay lumala sa mga nakaraang taon, na nangyayari ng mas madalas at umaabot sa lalim ng ilang talampakan. Karamihan sa mga apektado ay mga pamilya sa mga komunidad na nasa tabi o malapit sa tabing ilog. Tunguhin naman natin ang ilan sa mga simbahan na kilala dito sa lungsod. Ang Malabon Church ay isang simbahang Romano-Katoliko, na matatagpuan sa San Agustin sa Malabon, dito sa Metro Manila. Ang titular ng simbahan ay ang patron ng Malabon, na si Saint Bartholomew the Apostle. Ipinagdiriwang ang kapistahan dito tuwing ika-24 ng Agosto. Noong ika-17 ng Mayo taong 1614, ito ay naging isang malayang parokya, kung saan si Padre Luis Gutierrez ang Vicar Prior. Nang si Padre Diego de Robles ay nauna sa Malabon noong 1621, sinimulan niya ang pagtatayo ng unang simbahang bato pagkaraan ng isang taon. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang simbahang ito ay dumanas ng matinding pinsala, at ang pagpapanumbalik ay nagsimula lamang noong 1951, sa ilalim ng sekular na pari na si Padre Trinidad. Noong 1958, ay inasikaso naman ni Padre Reyes ang pagkukumpuni ng simboryo, transept, pangunahing altar, at ang kampanaryo. Sa pagdiriwang ng ika-400 anibersaryo ng simbahan, naglabas ang Philippine Postal Corporation, ng limitadong edisyon na selyo, na dinisenyo ni Victorino Cerebo. Ang selyo ay may sukat na 80 mm na haba, at 30 mm na lapad, at may larawan ng Saint Bartolome sa tabi ng lumang Malabon Church. Ang nakausli na tatsulok na pediment ng San Bartolome Church, na sinusuportahan ng mga poste sa harapan, ay may simbolo ng Augustinian at ang taong 1861. Nagtatampok ang harapan ng 8 kahanga-hangang ionic na mga haligi, na nakapagpapaalaala sa isang Greco-Roman na templo. Ang simbahan ay may gitnang nave at 2 pasilyo, transept, at isang simboryo sa media naranja o estilo ng barrel vault, na nilagyan ng kampanaryo. Ang pangunahing pasukan sa simbahan, ay isang jubilee door na pinalamutian ng mga wood carvings.
Maraming mga kwadro na gawa na, may gintong dahon ang nakahanay sa kisame ng simbahan. Isang simple ngunit eleganteng retablo, ang makikita sa santuwaryo, kung saan ang imahe ni Saint Bartholomew the Apostle, ay napapalibutan ng imahe ng mahal na Birheng Maria sa itaas, ang Tabernakulo sa ibaba, ang Saint Augustine at Saint Nicholas de Tolentine sa magkabilang panig. Ilang kilometro lang ang layo sa General Luna Street, ay matatagpuan naman ang Immaculate Conception. Noong 1899, isang malaking kapilya na gawa sa kawayan at asbestos, ang itinayo at inialay sa Immaculate Conception of Mary. Ang kumbento sa tabi ng kapilya, ay ang bahay pahingahan ng mga paring Agustino, at habang ang kapilya ay nasa ilalim ng San Bartolome, ito ay mahusay na pinangangasiwaan ng mga Augustinian. Bagaman ang lindol noong 1879, ay giniba ang kapilya, ang imahe ng Immaculate Conception, ay hindi kapanipaniwalang hindi nasaktan. Agad na nagsimula ang muling pagtatayo ng kapilya, at noong 1886, isang mas malaki at mas matibay na istruktura ang natapos. Noong ika-20 ng Nobyembre taong 1902, ang kapilya ay kinuha at inookupahan ng mga Aglipayan bilang bahagi ng kanilang schism. Ipinagtanggol ni Arsobispo Bernardino Nozelida, Order of Preachers, ang karapatan ng populasyong Katoliko ng Malabon. Noong ika-24 ng Nobyembre taong 1906, inutusan ng Korte Suprema ang mga Aglipayan na isuko ang kapilya, dahil ang Korte Suprema ng Amerika sa kalaunan ay sinuportahan ang desisyon. Ang mga kapilya ng Dampalit, Luzon, at Hulong Duhat ay isinuko noong ika-29 ng Enero taong 1909. Ang taong 1907 ay naging isang taon ng pagpapala pagkatapos ng madilim na mga taon ng Aglipayan Schism, bilang Immaculate Conception. Ang kapilya ay idineklara na parokya ng Arsobispo ng Maynila, ang lubos na kagalang-galang na si Jeremias Harty, Doctor of Divinity. Naging masaya ang komunidad hindi lamang dahil mayroon silang sariling pastor, hindi lamang dahil ang kanilang kapilya ay itinaas sa katayuan ng isang parokya, kundi dahil ang Immaculate Conception Parish ay itinayo sa kaarawan ng ating ina, noong ika-8 ng Setyembre taong 1907. Marami pang kaaya-aya na lugar ang pwedeng puntahan dito, kagaya na lamang ng ilang mga lumang bahay na may halaga sa kasaysayan, na matatagpuan sa kahabaan ng kalyeng ito. Tulad ng Villonco Ancestral House, Nepomuceno Ancestral House, Ignacio Ancestral House, Benito Ancestral House, Jose Luna Ancestral House, Del Mundo Ancestral House, at marami pang iba. Ngayon, ang lugar ng Malabon ay ipinapakita ang makalumang kasaysayan sa makabagong panahon, upang masilayan ng lokal at dayuhang turista, para malaman na din kung paano at saan nagmula ang syudad na ito. Sana ay meron kayong napulutan ng konting kaalaman sa ating kwento. Hanggang sa muli mga ka-travel!